Hello mga Uragon, mga beshi, mga bay. Welcome to my channel. Papasok na naman si Uragon. Paalis na ng bahay. Ito ang buhay OFW dito sa Saudi. Bahay at trabaho lang. Ayun, pagaling sa trabaho, sa bahay lang, luluto, kain, pahingan kunti, ligo, bago tutulog na. So ayan, yun nauna yung kasama ko dun sa baba. Dun kami sumasakay sa kotse niya, meron siyang kotse. Tapos may dinadaanan din kami, mga kababayan, katrabaho, sakay din sa kanya. Ito ang aming villa. Ito yung White House natin dito, kung tawagin. Bago pa to, White House, ngayon luma na, hindi na white, dirty house na. Dirty house, hindi na siya white kasi yung kulay niya dirty na eh. Ayan. Ayan o, nag-aabang na si partner, itong aming service, si Puti. Ayan o. Oh, kamao, kilala niyo ba yung kamo niyan? Oh, member pa siya ng, ayan o. Ayan. Ito na yung balita, papasok na naman. Parang katulad din pa rin ng kahapon yung itsura natin ba ya? Alatol syukol. Yung mga ID natin sa gobyerno dyan, oh. Ayan. Yung ID niya, oh. Mga hard ID siya na hindi siya mapokus, ah. Planning. Ayan. Manager. Pasok na kami. May dadaanan kaming tropa. Mamaya kuha na natin ang ano. Ding. Papasok natin para sila kay. Ayan, kita nyo, ang daming sasakyan dito sa bawat ano eh. Double parking na. Ito po ay mga bilya ito, mga paupahan. Puro mga expat worker ang mga nanditong nakatira, mga Pinoy, mga ibang lahi, sari-sari. Ayan, dito nakatira yung isa naming katropa, si Kabayan Benjamin Pascolado. Shout out sa'yo, Benjamin, nasan ka na? Ayan ang bahay nila eh. Diyan siya nakatira eh. Ayan. Ayan. Sumakay na? Tapos na pumasok? May garlang. Kaway-kaway naman pre. Ayun. What's up? What's up mga Uragon? Dragon. Ito po ay ano to? SM. South Mall. SM to ah. Oh, SM nga. South Mall. Ayan oh. SM South Mall. Lakay, labas. At papasok na naman sa stage. Saan na siya? Wala pa. Ginagawa mo. Pasok sila ka. Please support the YouTube channel of Uragon. Ayun. Support my YouTube channel daw. Oo. Bicol Express da Uragon. Para makatikim naman tayo ng pasweldo ni YouTube. Yun. Callback na tayo. Meron na tayong $0.3 eh. Malapit. Meron na nga. Meron ng $0.3. Oh? Pero sa dami na kasi ng supply, inuna mo na rin yung supply. Sweldo. Okay, nandito na naman. Balbala na naman ito. So ayun na nga.
Dito na naman sa trabaho na naman. Andito na naman sa premises. Ayan, oh. As usual, ganun pa rin. Araw-araw ganito ang buhay ng OFW. Buhay OFW sa Saudi. Yan. Ayan. Meron pang body temperature checking si Safety Mohen. Ayah. Ayah. How are you? I'm fine. Ha? Ha? Aisha. Kelas? Sini-check yung temperature. Giin mo na. Nala yung aking balikat. Hindi ko kasi dinala yung aking tripod kasi masyadong obvious na nagbablog. Buti yung ganito, hawak-hawak lang para kunwari nag-selfie-selfie lang. Ayan, nakikita nyo, oh, ang daming poles, mga distribution poles, mga natubog to kagabi, mga panggabing tumira nito kasi 24 hours naman ang aming operation. Ayan, daming materials nakatambak. Dispatch to mamaya, check natin mamaya yan bago i-load. Ito rin, oh, mga customized greetings. Ang kinis, oh. Ang ganda ng pagka-galvanize. Oh. Kinis siya. Marami, eh. Oh. Ganda yung galvanizing ng aming kumpanya. Aywa. Good morning, Mr. Barakat. How are you? Good? Good. Aywa. Alatul YouTube, ha? Okay. So, hanggang dito na lang ulit, mga uragon, mga beshi, mga bay. Maya-maya, trabaho na naman. 15 minutes na lang. So, mag-prepare lang ako ng mga gamit para sa trabaho. Okay. Bye-bye. Salamat.